Mga layo ka kipag-adatan, di tano din narorotosan na mamamakin nagasisag yang iya mga tutulan, mga balita amilutikan, yang iya IW si Masakaw explain si yang iya kabar sa Basang Ranao, Masya Allah. Yan na swatigin so pamagita Trump katiro yan si 48 hours na iman to atigin na enwidro niyan. Why? Sabab kung sa iman to atigin na adna mapia bitiara mapia bitiara sakit tirugin sa giyang kaya katidawa with Iran. Allahu Akbar. May Allah kaki siya gini. Trump si US Iran held productive talk postpone strike. Ano ka tayo? Miya ka ito? Sa may natigin na si Trump, nayaman na niyan, napiya ka ito yan. Iran held productive talks. Peter yang Amerika, sa may natigin, nagyang nga Iran, adna mapiya bitirame. Saba pero, postpone strike. Saba pero na, giyang kaya, kambumbay sa nga na lasore ko Iran, nayaman na miya postpone. Allahu Akbar. Okay na ya. Okay ako siya din. US President Donald Trump said on Monday, we will push planned strike on Iranian energy infrastructure following what he described as a very good and productive conversation with Iran. Peter watigin ni Donald Trump, isa ko kagya, ito nagawi man to anak. Monday? Kagya. Kaya may expire so 48 hours. Peter watigin ni Trump. Kagiya, Monday. Naiman to watigin na iturg push. Iturg tano pa si suyaman na niya na mapipikir tano katimba ka tano sa nga lasore ko agi ang kayayaman na niyan na Iran. Following what he described, sa giyang ko tadi niya nundi ka turwa that we have very good and productive conversation with Iran. Sabab patigil sa imanto na adna mapia bitiara ami papansak agugyang kaya Iran. Nare pakabul. Ano nga tig kuan? Tayak-tayak Iran. Since administration Iran. Ngayon to, inuanan maptero Trump kagiyagyang kaya Iran. Natigil na nanayaw na miskano Amerika Trump sa kapakapambetuan niyo sa alasore ko kami. Why? Kandi ni kapakapambetuan niyo ron na langon-langon din abang ko negosyo oil facilities at adin na kito tompok ron na langon namin itayak Allahu Akbar takbir Allahu Akbar. Dede na kailay sa may takabuak kalak agiyang kaya Iran. Gina na ki sabab. Gina ni sabab. Inog yang kaya Hamas. Miyak kaito ito sira ni bilangan. Ino Iran na rida magaga. Ayabu RPG, ayabu ipugat wag yung Iran na Hamas na RPG. Nakagiyadid na inibagaya kalak agiyang kaya Hamas. Did na inibagaya na, did na piyak ilera na kalak. Ramig pumatay sa mga pupurura na did na imbugera na may takabuha kalak. Sugi na rin mga pagariya. Itawafik, wallahu ta'ala, sisagyang mga Muslim. Madakal na di ka panutulangan na tigira na detard na nga na dua. Nailaman na rin so kabasa korkano. Politika ini. Ubang apakah pendetara sa sadin sa inapugan sa ni sabender sa nga na dua na mata nakikaribat ka. Mata nakaribat ka. Ngayon to. Ano mangyari kapag pendetara nga sa Yahudi? Adiran disiran pa katakbir. Bapia mo takbir mo. Alam. Pakasabot sirapan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. O na-indetar ka. Tsaka na, di ka na pendiskas nga pakala akuan. Pakala istorya na. Mata na kikap, kedusa sota, o banggiraw. Andetar na na. Ato na si biya teroro. Pitero Allah, tay mita so nabi. Asan siya tawab, kisabuti so kalima la ilaha illallah na pagkasurga.
ugid no na mga kasalaan niya na itinaw no Allah. So tawa miyang imnar ko Allah. Apakah surga? US President Donald Trump announced on Monday that Washington would delay military strike together Iranian power plant and energy infrastructure for 5 days, citing that he described as ongoing discussion with Tehran. Peter wag yung kabar. Asya tigyan si Donald Trump bago sa mga sundaro niyan. Eman to tigyan na initargiran pa si agyang kaya diran ni katerwa sa kambumba Iran sa agyang kaya power plant. Lasori ko agyang kaya manan niya na Iran. Sa bapatigyan sa iman to na mapya bitira oay may pantag si sagyang kaya kitergen ko katidawa bitira agyang kaya Iran. In a post through social media, Trump said the talks had begun good and productive and would continue through the week. Peter, wag yan nga si Trump sa giyang kayamanan niya na social media. At tigin na iman to atigin, Trump said talks, iman to atigin na pipunan din na giyang kaya good and productive. Mapi atigin na bitiara. Would continue na yamanan yan. Naging atigin na mapi bitiara na mitatarosod na isa giyang kayamanan yan na pitogawi. He wrote, I have instructed the Department of War to postpone any and all military strike against Iranian power plant and energy infrastructure for 5 days period, subject to the succession of the ongoing meeting discussion. Peter A. Trump ay nordiran na natigyan nagyang kayamanan niya na military. Nagyang Department of War, ayamanan niyan, natargan niyo pa si, so ayamanan niyan, nakatimba katano kaya kapag sulta tano sa gangan na lasori ko ay manan yan nagyang kaya Iran. Trump's also described the discussion as in deep, detailed and constructive talk, adding that they aim at reaching complete and total resolution of hostilities in the Middle East. Ginatigin na bitira na manan yan na pang matagalan na iti ginabitiara, nakanabagyang gaya bu Iran, kagid na yaman niya na region. Gid na yaman niya na mga Arab country o yung gaya Iran. So, ginam ba? Isa, ini kamamala, agyang gaya Amerika, na sabab, sa agyang gaya, ilaman na niya rin mga pagarya, skano sana di itiro Skano sana di itiro sa ino niya Mumbai ya Saudi, ino niya Mumbai ya Bahrain, ino niya Mumbai agyang gaya, maamanan niya na Qatar, sansa UAE. Kata niyo nga. Aya ini yung nga ini, panita kasabutan niyo. Aya ini yung nga, agyang kaya kapamumbaya Iran, sansa agyang na mga military base, amya tero, labi 20, ang military base, 27. Na, inikal kay Trump, udi na miyagda Trump, abapya andebes agyang kaya darpa, ang Middle East, na kumaya niya Iran. Gaya, udah na suwa Iran, kadi kang timba ka na Saudi. Natunay ka suwa. Diran lo pagis na Iran. Nakagima, uman milot si Trump, sabato, na ilotan mang buwa Iran, nagyang nga mga, ay manan na base, military base, nagyang nga Amerika, sa Middle East region. Gina ni ungan niyan. Abo piapan Arab na pianimbag yan ugid na aya pakatanan si Ina aya buop timbak niran na swema na niya ng mga military base. Ngayon to na amia aloy sa Saudi Arabia. Abo kates walay amia sugat amia mata nga mga Arab. Negative. Sa pa jangad langon na diran di panimbangan. Abab ki report ta sibilyan na patay. Kawa din na mata nga matanudiran pa magura-kura ka. Nakagided na bayranon kisugat. Inong tabog yung utwa kisugat irano pa ayamanan niya na defense system na siyempre pang-aulog na sadya kayo ulugan nun nagupon siya na din babakas taliw na matay. Pero uba so bomba direkta na na negative. Katawan niyo pinakalitis na balita. Panita ko alam mapasadtan. Iman to na mi approve yung kaya Bahrain. Bahrain no to, di ko ribat na Bahrain no kuan. Agyang ko to mga oil refinery apya ka babato.
na subumba ami yang mangisugaton na makapupuon sa Amerika. Kenapa sa Iran? Kenapa sa Iran? Gina ni sabab, may ito na ginagawa na pagkanaw sa Iran. Tatay na, una na kanun eh. Una na kanun eh. False flag exposed. Iman to atigin na, gingatigin na false flag exposed. Report says US missile caused Bahrain blast. Gingatigin na yaman na niyan na tunay marana false flag. Ginga salakawa kay Leon. Ito atigin, report si US missile caused Bahrain blast. Kauto. Iman to atigin na miya found out. Aging atigin na kaya totoo nga Bahrain. Tamano, Saad. Kata, maratabat ka man na rin Tamano, Saad. Maratabat ka no. Gina. Alhamdulillah. Ay man na niyan na niya found out, report say, US missile cause Bahrain blast. Iman to na, miya tanggad, miya ilay. Agi nga ako na, kaya bato Bahrain na sabab sa agiyang kaya, US missile. Na ba makapupun sa Iran? Nari mga marites. Diteron. Report link Bahrain blast to US missile supporting Iran claim of false flag operation and escalation. Kauto. A US operated Patriot missile was likely responsible for explosion that injured dozens of civilians in Bahrain earlier this month, contradicting initial claim that blame Iran. Kauto, marag saya. Yang ay tigyan na kaya beto, explosion, akya sabapan sa polo-poloan na bilangan ng mga casualties. Ayaman na niya mga pagarya. Why? Gina, tanong ya ka, miya pepe niya bal, duiso inibalita Iran sa mga kuwan, padai. Ayaman na niya di yung bitero naging gaya Bahrain. Eman to atigyan na kaya to kawan. Aging atigyan na kaya explosion. Mala kaya ang babato. Wah, miya ilay nyo. Gid na yung tiro Bahrain. Ayd mi, ngutakili da Bahrain na miya totong dungo miya totong. Na miya found out. Ay miya kasugat sa na Patriot ang makapupuon sa Amerika. Nagiitigyan na kontradik sa giyang gusto ikipsendit ng tanoron sa Iran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngayon to. Nagyan suding gulola ni Trump. Apunimbak niya na nga na nakuwang ka, ano makaato aging nga Bahrain? Aging nga Bahrain na di pagato. Ano nga talaw? Na, inanimapya. According to Reuters, kata, very legit ka Reuters sa mitero. The interceptor missile was fired from US air defense system and is believed to have caused that the March 9 blast in the Mahaza area of Sitra Island. Kauto, Peter wag yung Reuters, ayamanan yan, na siya makapupun sa Amerika. Fire from US air defense. Kauto. Siya makapupuon sa ayamanan niya na US-based air defense. Kagigyan na naman, at ilan yung man sa Google, kabapiyasa ka na, igira na, pagilay na ka na Bahrain na, o di na pagilay na ka na sa Google na miya kapepe, kataman sa tara ka na pagilay ngayon. Namuto awalay kami ni na, ilang nga man, church nga man sa Tehran, nakiling nga kung tamiya so awalay kami ni. Gito. So, eman na niya na Peter Reuters. Isa ko March 9 natigyan, lomata ka, matotunga nga na Bahrain, saan sagyang ka na Mahaza. O ay, asan matatagwag nga na mga oil facility sa nga Bahrain. Nga na kaya beto niyan, kaya tutong yan, kaya sabapan sa polo-poloan na yaman na niya na casualties, miya nga angal na gumiyamatay, nasabab, agi na miya kasugato, naraka Amerika. Ha? See, the explosion injured 32 civilians, including children, in a residential neighborhood near Manama. At the time, both Bahrain and United States attribute the incident to Iranian drone strike. Nagyang ka na natigyan mimbatusan. Akya sa papan sa 32 civilian. Amya nga anglon. Padun sa mga wata, kaya sugat atigin na nga na residente marani sa nga na meter wader pa.